Good day everybody! Today we are going to discuss the research on our recent population, particularly sa bansang Pilipinas. So, first of all, ano nga ba ang population? Let's find out. So what is population? A population is defined as a group of individuals of the same species living and interbreeding with a given area. Members of population often rely on the same resources, are subject to similar environment constraints, and depends on the availability of the members to persist over time. Basically, ang population ay isang grupo ng mga individuals o ng mga tao na naninirahan sa isang partikular na lugar. Maaaring sila ay nagsishare ng iisang environment at nakadepende sa iisang resources. Sila din ay iisa ang lahi at nakadepende rin sa isa't isa para mabuhay. So let's proceed to population size. Population size is defined as the number of individuals present in a subjective designated geographic range. Despite the simplicity in its concept, locating all individuals during a census or a full count of every individuals. This is nearly impossible, so ecologists usually estimate population size by counting individuals within a small sample area and explorating the sample to a larger population. So mayroon tayong tinatawag na population size o ang dami ng individuals o ng mga tao na naninirahan sa isang particular na lugar o sa isang particular na bansa. Ang population size ng isang bansa ay nabibilang sa pamamagitan ng pagsisensus o ng isa-isang pagbibilang sa kada membro ng isang pamilya. Ngunit, sa pamamagitan nito ay hindi pa rin natin masasabi ang eksaktong bilang ng mga tao sa ating bansa. At dahil nga hindi pa rin mabibilang lahat ng census ang eksaktong dami ng tao sa isang lugar o sa isang bansa, ang ginagawa ng mga ecologist ay iniistima nila ang population size sa pamamagitan ng pagbibilang ng mga individuals sa isang maliit na area o lugar. Kanila itong pag-aaralan at ia-apply sa mas malaking population. And according to Commission on Population and Development, at least 1.4 million will be added to the Philippine population in 2021. Filipinos will continue to grow in numbers in 2021, although at a slower pace, as their number is projected to reach 110,881,756 next year. Despite the rise in absolute numbers, the population grew gradually to 1.31% by the start of 2021, an increase from the previous 109,480,590 on the onset of 2021. So, from a 1.68% of population growth rate in 2016, it was at 1.45 between 2019 and 2020. According sa Commission on Population and Development, mas madadagdagan ng at least 1.4 million ang Philippine population pagsapit ng 2021. At bukod nga rito ay nagtaas ang bilang ng mga Pilipinong naninirahan sa ating bansa na mayroong estimasyon na 110,881,756 next year. At despite sa ganitong kalagayan, ang bilang ng populasyon ay mas tumaas pa sa bilang na 1.31% sa pagpasok lamang ng 2021. Mas mataas kaysa sa 109,480,590 noong 2020. From 1.68 na population growth noong 2016, ito ay naging 1.45 sa pagitan lamang ng year 2019 at 2020. So now, let's proceed to the group that has the most notable increase. Among population group, the most notable increase was observed within the working age of Filipinos between 15 to 64 years old, which will increase by just over 1 million from 2020 and will reach 71,278,520 by next year, making up 64.15% of the entire population. Sa mga population group ay mas kapansin-pansin ang pagtaas ng mga taong edad 15 to 64 years old o yung nabibilang sa working age. Tataas ito sa taong 2020 na bibilang sa 71,278,520 sa susunod na taon, na bibilang naman sa 64.15% na entire population sa ating bansa. Broken down by sex, there will be more males in this group at 36,139,866 than females at 35,138,630. This implies the need for the country to create at least 500,000 new jobs next year, posing a huge challenge for the labor sector at the midst of pandemic.
Kung pagbubukurin naman ang kasarian ng bawat tao sa ating population ay mas marami ang bilang ng lalaki kaysa sa babae. At dahil nga mataas ang bilang ng population natin, ay kailangan ng gobyerno na magtayo ng halos kalahating milyon ng mga trabaho upang masuportahan ang population na ito. Now, let us proceed to the advantage of increasing population. Although increasing population can be alarming, it also has an advantages. So what are these? The changing age structures of the country's population due to the increase in the working age population indicates a demographic precondition for greater productivity, given its potential to support the dependent population. In an article, Undersecretary of Population Development Juan Antonio Perez said that the increasing working age population presents a prospect for economic gain because of potentially greater income and productivity it can generate. This is what we call an opportunity for demographic dividend. At dahil nga sa pag-increase ng working age population, nag-i-indicate ito ng mas mataas na productivity rate sa ating bansa. Matutulungan ito ang ating ekonomiya na mas lumago dahil sa pagtaas ng bilang ng mga taong nagtatrabaho. At dahil dito, masusuportahan natin ang ating bansa dahil sa populasyon. Sinabi ng Undersecretary ng Population and Development na si Juan Antonio Perez sa isang artikulo na ang paglago ng working age population ay nagpapahiwatig ng mataas na ekonomiya o ang economic gain dahil sa potential na dami ng kita ng mga tao pati na rin ang productivity. Sinabi rin niya na ito ay isang oportunidad upang tayo ay magkaroon ng mayamang pamumuhay. Although ang mabilis na pagtaas ng populasyon sa Pilipinas ay nakakabahala sa iba, mayroon pa rin naman itong magandang maidudulot. Ngunit dapat pa rin nating isaalang-alang na hanggat maaari ay dapat tama lamang ang dami ng tao sa ating bansa upang maiwasan ang anumang problemang maidudulot ng overpopulation. Now, let us proceed to what we call dependent population. Meanwhile, individuals belonging to the dependent population consisting of those within 0 to 14 years old as well as those who 60 years old of age and older, or 29.83% and 9.07% of the population respectively. They will increase by 475,543 and total of 43,136,259. It is significant to note that senior citizens in the country will exceed 10 million for the first time, with implication for increased cost of their healthcare and vulnerability to COVID-19. Ang mga tinatawag natin na dependent population ay ang mga batang edad 0 to 14 years old, gayon din yung mga matatanda na mga edad 60 years old pataas. Mayroon silang bilang na 29.33% at 9.07% sa ating entire population. Sila ay inaasahang magtataas ng 475,543 na may kabuuang 43,136,259. Kahit mayroong banta ng COVID-19, lalo na sa mga matatanda, ay inaasahan pa rin ang pagtaas ng kanilang bilang na higit sa 10 million sa unang pagkakataon. Interestingly, women of reproductive age 15 to 49 years old are estimated to have the greatest potential growth in numbers, an increase of about 337,193. This, said Perez, will drive population momentum as more women are expected to give birth. With the increasing proportion of Filipino women of childbearing age, there is a need of intensity action to ensure their access to family planning information and services to prevent unplanned pregnancies, especially within the context of the pandemic, emphasized the POPCOM chef. So, we all know that untended pregnancy is one of the biggest issues that we are experiencing now in our country, because it is not concealed in our minds that most of victims of this said issue is millennial, or we can say mga kabataan na kalimitan ay kulang sa atensyon o kalinga ng magulang, kaya humahantong sa ganong sitwasyon. Pwede rin kulang sa edukasyon, kaya di nila naisip kung anong pwedeng consequences ng action na ginagawa nila. And when that happens, we are all involved because are living in the same country. The next expected unintended pregnancies. So, another is that, according to the qualitative study findings, the main reasons of unintended pregnancies among childbearing adolescents were the desire to maintain a relationship, for contraceptive,
side effects, and a lack of trusted mentors. Ang hindi sinasadyang pagbubuntis ay maaring magresulta mula sa kabiguan ng contraceptive, hindi paggamit ng mga serbisyo ng contraceptive, at mas madalas sa panggagahasa. Abortion is a common result of unwanted pregnancy and in the developing world can have substantial long-term negative health consequences such as infertility and maternal mortality. Philippines population in today's year 2022. During 2022, Philippines population is projected to increase by 1,775,800 people and reach 114,097,802 in the beginning of 2023. The natural increase is expected to be positive, as the number of births will exceed the number of deaths by 1,938,678. If external migration will remain on the previous year level, the population will be declined by 162,867 due to the migration reasons. So, nangangahulugan ito na ang bilang ng mga taong umalis sa Pilipinas upang manirahan ng permanente ay yung tinatawag natin na imigrante. Sa ibang bansa ay mananaig sa bilang ng mga taong inilipat natin sa bansa upang manirahan doon ay isang permanenteng residente. Population change rates in 2022. According to estimation, daily change rates of the Philippines population in 2022. So, ito naman yung bilang ng nabubuhay na sinisilang namamatay at imigrante sa isang araw at sa isang oras. 7,370 ang bilang ng nabubuhay na isinisilang sa isang araw sa loob ng 3.7.9 in an hour. 2,059 naman ang bilang ng namamatay sa isang araw sa loob ng 85.78 in an hour. At negative 446 ang bilang ng mga emigrante sa loob ng negative 18.59 in an hour. So, mas mababa yung bilang ng mga emigrante kaysa dun sa mga nabubuhay na isinisilang at yung mga namamatay araw-araw o kada oras. So, ang isang emigrante ay isang tao na dumadating sa ibang bansa mula sa kung saan siya nanggagaling na may layunin na manirahan dito, naninirahan, nagtatrabaho, nag-aaral. At mga kadahilanan na nag-uudyok sa emigrante ay iba-iba. Maari sila ay pang-ekonomiya, panlipunan o pang-politika. Ngunit maari rin silang maging bunga ng armadong salungatan sa rehiyon kung saan nila nakikita na pinipilit silang manirahan sa ibang bansa. Base sa Worldometer elaboration of the latest United Nations data, as of now, the current population of the Philippines is 112,201,620 as of Thursday, April 21, 2022. This is the current of population. That's all. Thank you.